murang-mura na yan, 150 oh, sariwang-sariwang asa-asa. Sariwa yan, ma'am. Hoy, ay, madam! Madam, damin! Ano tayo? Bingo ka na, yan na lang yung lumot namin. Sabi, oh. Teka, may bariya ako. Ito na ba mo? Oh, sige, mas maganda pag bariya. Ano tayo pili natin? Madami! Madam! Kailan? Madam, dami!